Mga Oragon, mga beshi, mga bay. Alas 4 ng hapon dito sa kaharian ng Saudi. Pauwi na si Oragon. Naglalakad. Alas 4 nag-out, ayan. Yun lang yung dalawa kong nakasabay mag-out. Tatatlo na lang kaming naiwan. Ngayon ay Ramadan ngayon dito, kaya yung mga Muslim 1:30 nag-out, yung non-Muslim alas 4 ng hapon yung out. Ayan, ang pasok 5:30 ng madaling araw at hanggang 1:30 sa Muslim. Non-Muslim 5:30 ng madaling araw to 4 PM. So ayan, ngayon pauwi, lalakad. Abangan ko dun si Mr. Oiram sa may Bacala. Doon siya maghihintay. Dala niya si Puti. Bukas walang pasok, Biyernes, ano na naman gagawin? Naku po. Yung ano pang init dito mga ka-Oragon. Mataas pa yung araw. Alas 4 pa lang ng hapon. Ayan. Lingon-lingon tayo, baka tayo mahablutan ng cellphone. Wala tayong pang vlog. Wala na nga magandang content dito. Video-video na lang kung ano-ano lang maisipan. Bawal kasi mag-video kung saan-saan mga public places. Bawal. Bawal din. Kaya dito lang tayo. Ito lang ang ating mga content. Hayaan nyo mga Oragon, pag ako'y kumikita na rin ang channel ko, may plano din tayo. Gusto ko ring tumulong sa mga mga kapuspalad na mga kababayan natin dyan sa ating pinanggalingan sa Bicolandia. Ayan. Shout out kay Virgilin Cares. Ayan. Yung natulungan niyang si Clara Matos, nagbablog na rin. Shout out Clara Matos, kabayan, see you there soon. Ayan na, si Puti, si Mr. Oiram naghihintay na sa akin. A few moments later. Hello guys, hello mga Oragon, mga besh, mga bay. So, dito ko ngayon sa kusina. Pagaling sa trabaho, itong aking lulutuin. Ito na yung aming hapunan. Magluluto ako ng supas. Ayan, kita nyo yung aking mga ingredients. Ayan yung aking mga ingredients, mga gagamitin. Ito yung ating repolyo at carrots. Siyempre, hotdog at yung chicken. Ayan, may butter, garlic, paminta, pepper, at siyempre sibuyas. Itong ating pampalasa. Siyempre, mayroon tayong iodized salt. At yung gatas na yan, dalawang gatas. Hindi natin uubusin yan. Tatsantsahin lang natin. Siyempre, ito yung macaroni. Binabad ko muna sa tubig para mamaya pag hindi matagal magpakulo. Medyo malambot-lambot na siya pag ilalagay natin dun sa sa kaserola. Mabilis na lang siyang maluto. Kaya ibabad muna natin ng mga ilang minuto. Siyempre, ito yung ating tubig, isang pitsil na tubig. So, sige. Start tayo ng pagluluto ng supas. Yan, painit muna tayo ng kaserola. Ayan. Para makapagisa ng mga ricado. Pag mainit na, ilalagay ko yung butter. Yun ang igigisa natin sa ricado. So, lagay natin yung butter. Lagay natin yung sibuyas. Lagay natin guys yung manok. Ilalagay ko kasama na yung binabad na tubig. Malinis naman yung tubig Yan, yun yung pinakang sabaw sa binabad na macaroni. Yan. Diba? Tapos dadagdagan na lang natin ng tubig dun sa pitsil.
dagdagan natin ng tubig. Kunti lang para mamaya lalagyan pa ng gatas. Ayan. Takpan muna natin. So ayan, kumulo na siya mga Uragon. Maglagay tayo ng paminta. Timplahan din natin, lagyan natin ng asin. So ayun, lagay na natin itong mga Uragon, yung gulay, carrots at repolyo. Ayan o. Daming repolyo. Gulay pa lang, ulam na. So, lagay natin itong hotdog. Dagdag tayong paminta, mga beshi. Ayan. So ito na yung sopas natin. Luto na to guys. Ayan o. Malambot na yung macaroni niya. Mamaya ano pa to eh, mamamaga. Ayan o. Mahaba yung 2 inch yata itong nakuha macaroni. Di bali, pang hapunan. So ayun, ito na ang aking sopas Uragon style. So ayun na guys, luto na. Tanggalin na natin sa kalan. So ito na mga Uragon, ang sopas na niluto ni Uragon. Ito yung Uragon style na sopas. Ayun, oh. Yummy na, yummy. Antayin lang namin si Kusa at bumibili ng papaitan daw. Ayan. Sopas Uragon style. So ayan, hugas na siya mga Uragon. Bali, pakukuluan ko lang para bukas ng umaga, hihiwain ko ng maliliit para sa ating papaitan laman loob ng baka. Laman at saka mayroong laman loob.